Totoo ba na empleyado rito ang lalaking yun? Teka, Miss Cha. Maninindigan na para kay Pauline. Nakapagdesisyon na ako, hindi kita iiwang mag-isa. Gusto mo ramen ulit tayo? Encounter after the killer bride. Sabi ni Nanay, simpleng sangkap, magiging masarap. Step 1, scramble eggs. 2, add rice and vegetables. 3, add Silver Swan soy sauce. Soy fried rice. Sabi din ni Nanay, mag-Silver Swan. Break muna.